Gentleman. Yari. Yan na! Yamete! Labi. Tapos na. Kinakabahan ako, baka mali yung report ko. Sayang na, Kuya Joe. Bakit? Kayo yung nag-demo nakaraan. Kayo yung exempted. Sa 11 tsaka 20. O yan na si Delgy, oh. Delgy Ancangan. Gagi, double L pala si Delgy, eh. Sabi mo, nyepes, isang L lang. Oh, sinundan ko lang naman yun dun sa may ano. Sa may checklist na binigay niya. Mali pala siya. Hindi niya rin binago. Mamay-day ko. Di ba Chi, nakalala mo yung checklist? Mamay-day ko na ulit yung gawa ko. Chi, Oo. naalala mo yung checklist, di ba, na pinasa mo doon sa GC? Oo. So, Doon ko kinuha. Oo nga, isa lang eh. Yamete! Sinungaling ko sa pangalan. Joke lang. Ito yung sumali, hindi si Delgy. Sa city na ako. Yikes. Uy, alam niyo ba si Nyepes? Ano? Si Nyepes. Pinagchismisan, no? Basta lang ba? Nyepes. Nandiyan ba? Oh, yan si Neto. Iba talaga yan. Bad yan. So, Anong oras tayo dyan? 5 to 9, no? O 5 to 8. 3 hours. 5 to 8. 3 hours lang naman tayo dyan. Isang subject. Pabigay nga. Isa-isa. Ay, nako, nakaka-excite naman. Pabigay mo isa-isa. Yung ang ngayon. Tapang ka na, perfect ko naman. Ha? May unay ko sa kanya. Pala. Yung alas 8 yan. Kasi gagamitin ni Chris yung PowerPoint. Oh. Akin na. Mamaya na lang, pag nagsabi siya na Ay, asin na lang. Siya, ano ba? Kinakabahan ako, Yamete. Papagalitan niya ako. In English ko kasi yung explanation ko eh. Papagalitan ako. Bakit English sa'yo? Sila Tagalog. Sabi siya, professional kasi ako eh. Sir. Salamat kami din sa Jimmy. Hindi ka marunong. Tanda-tanda mo na wala kang disiplina. Bakit? Wala kang Sama. Anong sabi mo? Wala kang manners. Pag bowling ko kaya kay ni Jero. Gawa. Mukha kang manners. Tanda-tanda na ito. Isip bata. Walang Tama mo, mother. Uy, walang manners. matanda na Totoo ako. ba? 80 na Isip ako. bata si Joe. Uy, Joe, isip bata. Tanda na ako. 80 na ako. 80. Hindi isip matanda. Ay, Yamete. Tapos na. Tapos na si Konnichiwa. Kasumasaan. Screen capture siyempre. Hindi. Tayo pakita kayo ng pakita ng gawa niya kasi ako lang magpapakita. Sumali si Kuray. Medyo baka matay eh. Siral Plasig. Bakit? Pag ako na magre-report, magme-meya job ako. Nakita ko yung mic. Magaling. Magaling. Ito, sa akin yan. Oh. Ang ganda ng Ay, gawa rakit ni siya, Yepes. nasa ano. Yes. Ang ganda ng gawa. Si Kasuma. Tapos na niya. Tapos na. Ano na lang yan? Bunganga na lang. Nice one. Ang ganda. Nagawa ko na sarili kong Gagawa ko ng mukhang aso na parang ibon yung mukha. Ang dami kong ano dito, ang dami kong bakaro ng Isekai Quartet dito, pwede no? Diba Justin na? Isekai Quartet. Mga chibi form yung mga bida doon eh, kaya nakakuha agad ako ng Isekai Kaguma.
minsan medyo na-unlock ako kaya Bakit? medyo naiinis siya na yung kid. Justin, check kung tama yung sinend ko sa'yo. Oh, just Check mo yung Facebook mo. Check mo yung Okay, Facebook. sige sir. Thank you. Okay, sige sir. Thank you. Di ba? Nagulat ako. Magsasend siya ng files, di ba? Then, chinek. Mag-send ako. Chinek ko sa kanina umaga. Oh. Justin, usap tayo. Goro ni Sir Ro. Justin, pasok ka sa Nagtanong kung bilang 4. nag-unsend. Nag-unsend? Sino? Mataas Sir. tingin sa sarili. Si Ira? Check ko daw yung PM. Pero naka-unsend. Gusto Hindi niya- masyadong matalino. Gusto niya kasing ginagawa niya yung about sa research, more on philosophy. Which is yun yung forte niya talaga. May mga part na ito yung hindi Kaya mo lang, naman forte. ang, ang napapansin ko lang, sa sobrang niya, focus niya sa gusto niya, yung mga suggestions namin parang nababaliwala. Diba? Parang siya na lang yung laging tama. Ganun. Yung gusto mong paratingin, go. Yeah. Tama. Yeah. Pagka mag-alala na, pipil. Ha? Marami na kasi system knowledge na pumapasok sa utak. Kaya pag lumalabas, siya yung laging Kuya Joe, share screen mo nga yung Kuya Joe. Yung PPT. Yun ang Magkakaroon muna kinakain. tayo. Mamaya. Ang kinakain mo. Chocomucho. Mag-turn off muna. Tarap! Wala ng chocomocho sa naputos eh. Turn off cam nga muna tayo. Yung napapansin ni Kuray na natutulog eh. Ay, Marami ako niyan, Toblerone. 7-Eleven. hindi na matutulog. Kuya Joe pa, share screen PPT Kuya Joe. Nom. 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 Ikaw na Nom. mong Nom. bigyan sa akin. Nom. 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 Nom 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 nom
nom. Nom, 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 nom. Oh, talap. Ayan o. Siyempre dun sa akin Kuya Joe, sa Isa report iba. ko. Titigan ko yung mga pangalan natin. Kami sunduin ko ba Kuya Joe? Oo. Ayan Nakom, na. nakom, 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 nakom. Uy, Koreano Sino na. mag-report? Mark, lipat mo pa Kuya Joe. Sige, lipat. Isang slide lang. Yan. Ay, oy, oy. Uy, Koreano, buhay ka Atras pa. pa. Atras nga, dun kay kay Hitch Coin. Yan. Hitch pala siya, Hitch. Coined by Hitch. Preparing TWT time. Okay na? Ano ka, Joe? Si Sir Nix. Pag may nababasa, nililipat. Gagi, tropa ni Mikay yun. Nataan naman. Yung mga kakilala niya, nahanap ko na agad. Ako din magiging tropa na nun kasi masipag ako eh. Okay na, Magkapit Nyepes. bahay lang kasi. Hindi pa, atat ka naman Kuya Joe. Ay, Kuya Joe, Hmm. kapit bahay lang. Hmm. Mga Medyo limang, nakapunta ka na. mga 50 dura. Hindi nakapunta ka na pala. Kanya yun, Mikay. Sabi mo kapit bahay lang. Hmm. Okay na, Nyepes. Wait lang. Ayaw mo pa mag-present. Kuya Joe. Eh, Oo, present ko na si Jamie. may tinitignan pa si Nyepes eh. Kayo ba una? Hmm. Hindi, si Sir muna. Wala pa sinasabi si Sir eh. Okay, present na. Okay, so by the way, good afternoon to everyone. Good afternoon po. Okay, so Good afternoon, sir. Ah, Good afternoon. Good afternoon, sir. Good afternoon. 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 Good afternoon.
Okay, so our topic for today is almost a cultural and then multicultural literacy, which is yung report ng group number 1, no? Epes, And then later on, may mag-mute ka papanood nga. ako sa inyo ng video para mas maintindihan nyo what is multicultural literacy. Okay, so let us start, no, Mr. Buhi? Yes, boss, present lang ako. Epes, pa-mute. Thank you. Thank you. Kita po ba, sir? Kita, guys? Yes, Okay, kita po. Yes, kita naman. Kita ko, Joe. Okay na, start na ako. Pamute na lang ng mga microphone. Salamat. So, good afternoon everyone. I'm Joberdan A. Muhi, leader of Group 1, and our group are assigned to report about the globalization, cultural, and multicultural literacies. Globalization. Globalization is the process of interaction and integration among people, companies, and governments worldwide. As we can see, process of interaction wherein interaction happens when two or more objects or events act upon one another to produce a new effect. Paano natin masasabi na interact to other people? Simply, by communicating to them, by speaking our language, and by becoming literate wherein we know how to read and write. Globalization is the integration of national economies through trade, investment, capital flow, labor, migration, and technology. Globalization is the free movement of goods, services, and people across the world in a seamless and integrated manner. Globalization can be thought of to be the result of the opening up of the global economy and the concomitant increase in trade between the nations. Globalization enables countries to liberalize their import protocols and welcome foreign investment into sectors that are the mainstay of its economy. Wherein in this part, countries liberalize their visa rules and procedures so as to permit the free flow of people from country to country. Also, means that countries of the world subscribe to the rules and procedures of the World Trade Organization or WTO that oversees the terms and conditions of the trade between countries. Following rules and procedures of World Trade Organization makes transaction or trading to other countries legal. Countries can avoid having a penalty and can avoid cases that will affect the transaction that the country want to another country. Proceed tayo sa global literacy. Global literacy is an understanding of how the world is organized and interconnected. It brings awareness of the possibilities and constraints facing the world's people. Bilang sa ating aming mga estudyante, paano masasabi na globally literate kaming mga estudyante? Students who are globally literate are able to think critically about the world and the role that they play in it. These students have an understanding of an appreciation for the different cultures, customs, systems, and relationships that exist throughout the world. Maaari kong example dito, halimbawa dito, yung time na secretary ako 10 months ago, sa 10 buwan ko na maging sekretarya doon sa isang barangay na tinutuloyan ko na itong naharaan. Maaari kong masasabi na yung time na yon ay globally literate na rin yung masasabi ko sa sarili ko. Dahil nung time na yon, bilang sekretary sa barangay na yon, kapag wala ang chairman, ang sekretary yung tumatayo o nag-act as a chairman. Which is, decision ay kailangan ng may baba kapag wala si chairman. So, hindi ganun na basta-basta kailangan magde-decide. Kailangan alamin kung ano yung mga tamang proseso at hindi lamang yung isang panig yung pinapakinggan. Globally literate students
are empowered to affect positive change in the world. How can we globally literate? It can be interwoven to the variety of projects and activities, including performances, festival, celebrations, sports, games, and food, as well as various approaches to learning, such as teams, simulations, leadership training, peer education, and mentorship, apprenticeship, and authentic experiences via travel and technology. So, bilang estudyante, may ilan sa ating mga estudyante ay kasapi ng isang organisasyon. Nagiging literate tayo, nadadagdagan yung kaalaman natin once na tayo ay, halimbawa, for me sa organisasyon na sinasalihan ko sa Knights of Columbus, nagiging malawak yung kaalaman ko dahil meron akong posisyon doon sa organisasyon na yon na kung saan ipinapadala kami sa ibang lugar para makinig ng seminar. Umate ng seminar at kumbaga yung, for example, bilang council director, ipinapaliwanag doon yung mga dapat naming gawin sa aming organisasyon. Global literacy is not a separate subject, but rather a perspective that performs and modernizes every academic subject and area of cognitive and social development. Young people who are globally literate have attained a range of competencies that enable them to connect, collaborate, and compete with peers around the world. For example, they acquire essential global knowledge and understanding. Young people can examine and understand world regions, current events, and global issues, recognizing how international systems are interconnected and interdependent. They understand the global dimensions of academic subjects, including literacy, science, and math. See the world from multiple perspectives. They analyze and evaluate global and local issues from different points of view, thinking creatively and critically about the complex interconnections between global issues and individual realities. Communicate across cultures and boundaries. They participate effectively in diverse cultural situations and use language technology and collaboration skills to access information about and from the world and communicate effectively. Take responsibility for their own learning and for the planet. They learn about and engage with critical global issues, making ethical decisions and responsible choices that contribute to the development of a more just, peaceful, and sustainable world. Global literacy aims to address issues of globalization, racism, diversity, and social justice. Kumbaga, it requires awareness and action consistent with a broad understanding of humanity, the planet, and the impact of human decision on both. Global literacy aims to empower students with knowledge and take action to make a positive impact in the world and their local community. Just like what I explained on the fifth slide of this PowerPoint, being globally literate enables us to acquire essential global knowledge and understanding, see the world from multiple perspectives, communicate across cultures and boundaries, and take responsibility for their own learning and for the planet. Global literacy promotes and encourages inquiry, reasoning, and problem solving. Number 2, collaboration. Number 3, communication and an understanding of world. Number 4, languages and cultures. Number 5, an understanding of globalized system and political realities. Number 6, responsible global citizenship. Number 7, respect for diversity.
Number 8, an understanding of the skills and technologies that are necessary for life in the 21st century. And number 9, the ability for students to become advocates for themselves and their city-state country. According to the Ontario Ministry of Education, a global citizen should display most or all of the following characteristics. First is respect for human no matter their race, gender, religion, or political perspectives. Because respecting all living things from their gender, religion, and political perspectives result to a good communication to each other. Number 2, respect for diversity and various perspectives. We both have knowledge, but we acquired it differently. Some acquired it through life experience and some acquired it in studying in our own country and abroad, then respect it. Because we don't know what trials have they faced in order to gain that knowledge. And we don't have the same shoes that we are wearing. Number 3, promoting sustainable patterns of living, consumption, and production. A sustainable consumption and production is about doing more and better less. It is also about decoupling economic growth from environmental degradation, increasing resource efficiency, and promoting sustainable lifestyle. It can also contribute substantially to poverty alleviation and the transition towards low carbon and green economies. Number 4, appreciate the natural world and demonstrate respectful towards the rights of all livings. How can we say that we appreciate the natural world and demonstrate respectful towards the right of all living things? By simply using our natural resources in the right way. Plant more trees, segregating our trash, and so many right things to do that will benefit you, all of us, and the world. The subtopic of our report is the effects of globalization, cultural literacy, multicultural literacy, issues in teaching and learning multicultural literacy in the Philippines. The effects of globalization. Meir 2000 summarizes the effects of globalization as follows. Number 1, economic, political and military dependence and interdependence between nations. The need for countries to rely on each other for some resources creates a global interdependence. In fact, the drive of globalization creates a robust interconnection of the world network through borderless operation of countries, making it easier to interact, trade, and build a cooperative world. Number 2, expand flow of individual people among societies. Globalization is associated with the rapid and significant human changes. The movements of people from rural to urban areas has accelerated, and the growth of cities in the developing world especially is linked to substandard living for many, family disruption, and social and domestic violence is increasing. Number 3, interdependence of expressive culture among nations. This is the same as the number 1, wherein we need a need for countries to rely on each other for some resources creates a lower independence. And number 4, expanded flow of instrumental culture around the world. The major consequences of globalization have been the transmogrification of traditional religions and belief systems. When we say transmogrification, it is the act of process of changing or being changed completely. The beginning of disintegration of the traditional social fabrics and shared norms by consumerism, cyberculture, newfangled religions, and changing work ethics and work rhythms. The fast spreading anomie forcing
an ever-increasing number of individuals to fall back upon the easily accessible, pretentious religious banalities and attributing to the religion the creation and acceleration of extremist, fundalist, and terrorist tendencies in the third world countries. To sum up, culture as a way of human life is constantly undergoing change. Certain developments in modern times have helped to accelerate this process of change in an exponential manner, involving two major consequences. The first one is the reduction in cultural diversity, and the last is the increasing hegemony control in the name of forced trade and freedom of communication to all levels. That's all for my part. The next subtopic will be the cultural literacy, and it will be and the assigned person to report it is Niepes Mark Colency. Okay, very good, Mr. Muhi. Thank you, Okay, sir. next reporter. Thank you, Mr. Muhi. Next, Mr. Nepes. Nepes. Good afternoon, sir. I'm Mark Collins Sinyepes, will report about cultural literacy. Cultural literacy is a term coined by Hirsch 1983, referring to the ability to understand the signs and symbols of a given culture and being able to participate in its activities and custom as opposed to simply being a passive and outside forever. According to my understanding, sir, cultural literacy is an ability to understand activities and history of a people given to their culture and to engage with these activities. Why, paano natin malalaman kung culturally literate ang isang tao is kapag ang tao is alam niya na ang pagkakaiba-iba ng mga kultura nating mga tao dito sa society at kaya natin makihalubilo sa kanila, sir. Bakit nga ba importante yung cultural literacy? Dahil kapag hindi natin alam ang cultural literacy, hindi tayo magkakaroon ng pagkakaintindihan at maaari tayong magkaroon ng misunderstanding dahil sa pagkakaiba-iba natin. Which is the best way to understand other people's culture? Ayun, next ko daw. First is to know their religion. Why religion? Because religion is a belief in a God and the activities that are connected with this belief such as praying and worshiping. Kaya kailangan nating malaman ang religion, sir, dahil kapag hindi natin ito alam, maaaring hindi natin makita. Example, sir, yung kapag sa school po, nagpe-pray po tayo, is makikita po natin yung iba po, hindi po nagsa-sign of the cross. Since Katoliko po ako, kaya nagsa-sign of the cross po ako bago mag-umpisa po. Pag may nakita po akong hindi nagsa-sign of the cross, since culturally literate ako, alam ko po na iba po yung kanilang mga pinaniniwalaan, iba po yung religion nila. Next is tradition, the transmission of customs or belief from generation to generation or the fact of being passed in this way. Why tradition? Because this is a part of the society's history. This is a belief and a behavior passed down. Kailangan naman natin malaman. Excuse, saglit lang, pause ko lang. Sige. Kailangan naman natin malaman ng tradition kasi kagaya ng nangyari sa amin nung first year po, sir. Meron pong kaming kaklase na Muslim po siya, sir. Nung kumain po kami, bumili po siya ng, akala niya po chicken curry. Tapos pagtikim niya po, baboy po. Tapos niluwa niya po. Para po sa akin, bilang kaibigan, alam ko po na bawal po sa kanila yon kasi Muslim po sila. Ayun po yung nasa tradition nila. Pero yung sa part po naman po ng tindera, since hindi niya po siya kilala, hindi niya po alam kung anong religion niya. Kaya ang tingin niya, parang hindi niya gusto yung pagkain. Next is language. Language, the principal method of human communication consisting of use in a structure and conventional way and conveyed by speech, writing, or gestures. Need nating malaman ang language. This is our number one way of communication. Kapag hindi natin alam yung lingwahe ng ibang tao, maaaring magkaroon tayo ng misunderstanding dahil hindi natin sila naiintindihan. Ayun po, sir. Thank you po.
Okay, di ba for example sa eskwelahan, no? Kasi for example yung sinabi nga ni Mr. Nieves regarding sa religion. For example sa atin sa UDM, no? Sa UDM, syempre may kanya-kanya tayong religion. Katulad nga ng sinabi kanina ni Mr. Nepes, for example, yung mga Muslim, no? Kami as a teacher, halimbawa kung meron silang oras, di ba, ng pagdadasal nila. So, ang ginagawa namin as a teacher, ini-excuse namin sila Kuya sa Joe, yung klase. mic mo daw, Kuya Joe. Ganun yon. Or even yung other religion, pag meron silang, or halimbawa araw ng pagsamba nila, in-excuse namin sila sa klase. Kasi kumbaga, sign of respect na rin sa kanila. Okay, even the traditions dapat, kumbaga, kahit syempre may kanya-kanya tayong tradition, so dapat re-respeto natin yun. Okay? Thank you, Mr. Nepes. Sir, tapos na po si Niepe sa kanyang part. Next reporter na po is si Pangan na po. Okay, Ay, sir. si Pampanga na po pala muna. Pampanga. Pero Okay. I think si Pampanga raw po ang mag-represent ng kanya. Okay. Thank you po. Stop po muna po. Good morning, sir. Ay, good afternoon. May sarili kang slide, Mr. Pampanga. Hindi, parang hindi na pumapagod si Sir Moe na maglipat ng slide ako. Okay. Saka thanks rin Bell kasi nag-overheat na naman yung laptop ko. Maya-maya ilalabas na naman ako. Sige. Thank you. Pasensya na po, sir. Okay, walang problema. Yan po, sir. So, I am Michael Pampanga. And we will tackle about cultural literacy in the Philippines and the challenges for cultural literacy in our country. Nakikita po ba? Yes, nakikita naman. Ang challenges for cultural literacy in the Philippines. As Appleby 1987 observes, interesting discussions on cultural literacy give rise to some very difficult questions which are particularly important to multicultural and multilingual nation like the Philippines. And these questions are, what kinds of knowledge constitute cultural literacy? Is it knowing facts, names, dates, or is it something more experiential, like being familiar with a story or a particular song? If culture is more caught than taught, should cultural literacy be one of the goals of education? If yes, how does one teach? How does one teach it? So ano po, our country, the Philippines has been colonized for centuries by Spain, occupied by both the Americans and the Japanese, and was also exposed to other trading nations like China. It is safe to say that Philippines culture is an amalgam or a mixture of the cultures of Spain, USA, Japan, and China, and the various cultures of many regions in the Philippines. Our government, in its desire to educate its people, has tasked the NCAA, or the National Commission for Culture and the Arts, to preserve, to documentate and disseminate our Filipino culture through cultural education. This education is being handled by the Philippine Cultural Education Program, or the PCEP, through the use of consulting people in meetings, conferences, and other activities that can stimulate learnings by the local and overseas Filipino. For having been colonized for centuries, the Filipino people developed a belief that they were inferior compared to Spain and the other Western countries. This belief and ways of thinking altogether block the Filipino minds that the Filipinos have the same, if not better capabilities as those of other countries. Mr. De Leon, the head of NCAA, has opined the only true
science and arts that is actively expressed in the Filipino way. It can make the Filipino way can make possible our learning of our identity, culture, and national unity. So, yun lang po, sir. Naintindihan ko. Okay, thank you, Mr. Pampanga. Sir. Good afternoon, sir. Good afternoon, classmates. I'm going to discuss about the multicultural literacy. So, multicultural literacy, from the word itself, multicultural, it means multi, more than one or many beliefs or values or knowledge and skills. So, yung as a set of knowledge is necessary to ensure that any communication with a culture different from our own is clear and productive and respectful, such as their differences are celebrated and neither culture is treated as inferior. Yung multicultural literacy, so yung dito na po papasok yung mga So dito na po yung knowledge and excuse lang. skills. Ay, yeah. May presentation ka? Wala po. Sige, Kala present ko ko. Sige, present ko Okay. to. Sorry. Okay. Naghang kasi yung aking ano. Wait lang po, sir. Naghang kasi. Okay, so after ng reporting ng group number 2, bibigyan ko kayo ng 15 minutes water break. And then, balik tayo sa Jimmy kasi may activity tayo, no? Copy po. So, yung activity na yon related to sa topic natin last week. Salamat. Wait lang, sir. Excuse me, Bel. Sige, Pwede mo ulit i-present yung PowerPoint? Sige, yung kayo pa. Sige. Kompleto na rin naman yan eh. Salamat, pasensya na. Thank you, Bel. Start ka na, ano, Okay. Ate Eden. So, multicultural literacy as a set of knowledge and skills necessary to ensure that any communication with a culture different from our own is clear and productive and respectful, such as their differences are celebrated and neither culture is treated as inferior. So, dito po multicultural literacy, papasok na po dito kung paano natin i-respect or respect yung mga pagkakaiba natin kasi lahat po tayo may mga different beliefs, values, and culture. So dito po sa multicultural literacy, so itinuturo niya po dito na kailangan po lahat tayo ay mag-treated as equal. So dapat kahit na although may pagkakaiba tayo ng mga beliefs and values and culture, dapat as kailangan irespeto pa din po natin. Kuya Joe. Go na, Dian, ikaw. Kuya Joe. Okay na po. Kuya Joe, yung ano yung sa PowerPoint. Eto na, nakaano. Bel, Sige ako atin. si Bel ang Sige. Issues in teaching and learning multicultural literacy in the Philippines. There are some issues in teaching and learning multicultural literacy in the Philippines. Number 1, conflicting requirements for peace. The heart of multicultural literacy is peace among different cultures that is productive and non-violent reaction. So, isa sa issue na sa pag-aaral ng cultures and literacy ay peace. Isang halimbawa, wait lang po nakamasakay. Isang halimbawa ay ang Pakistan at Israel. Parehas nilang gusto ng kapayapaan. Ngunit may mga
magkasalungat ng opinion. Dahil mga magkaiba sila ng kinamulatang kultura. Kaya nagkakaroon sila ng alitan ng mga magkaibang bansa at di nila maibigay ang mga kapayapaang gusto niya ng iba pala. Then nationalistic and regionalistic pushback. Yung sasabihin ko na lang yung sagot ko. Magkakaiba ang kultura at reliyon ng bawat tao sa mundo. Iba ang paniniwala at iba-iba ang ginto sa kanila. Kaya siya naging issue ay dahil hindi lahat ng nag-aaral ay pare-pareho. Halimbawa po, sa isang school may mga Muslim na mag-e-enroll. Pero karamihan doon ay puro Katoliko. Hindi dapat maging bias ng guro sa pangangaral ng tama at mali. Kailangan respetuhin ang bawat pagkakaiba ng tao. Then yung pangatlo, yung ano ba tawag doon? Differences of province. Discrimination ito lahi or religion sa isang tao. Ang discrimination na isang kilos na pagtatanga ng isang individual kung saan pinapaya isang tao kung ito man ay nasa publiko o social media. Kaya nagiging natural na reaction ito sa isang tao, hindi sinaalang-alang ang damdamin or panindigan sa buhay ng kanilang biktima. At isa din yung question ng mga guro ang kanilang sarili sa pag-uugali ng mag-aaral. Kung maayos silang pinag-aralan, bakit nakikilala pa rin ng uprise? Siyempre, naging isang problema na kumantong sa mga pinuno na magtanong kung ano man kakulangan sa kanilang mga pamamaraan at diskarte sa pagtuturo. Then, sa number 4, yung value. Yung tanong doon, bakit kailangan mong pahalagaan ang pagkakaiba ng bawat isa? Siyempre, ito ay upang maging makatao tayo, hindi para maging makasarili or kung baga selfish. Kung matutunan natin na rumispeto rin tayo sa nasa paligid natin. Tapos nasa part ka. Pwede ka na mag-ano. Kamay. Pwede ka na magsabi. Ayun lang po. Salamat po. So guys, diyan na po nagtatapos ang aming report ng Group 1, which is the Globalization, Cultural, and Multicultural Literacies. Maraming salamat sa pakikinig. Okay, so very good group number 1. So para maintindihan natin mabuti rin yung report ng group number 1, so may papadok ko sa inyo ng video. Okay? So enjoy watching. Enjoy watching daw. Nice. Yamit eh. Enjoy watching. Yamit eh, enjoy watching daw. enjoy na lang daw. Grabe ka kuya, akala ko magre-reportin mo ulit ako. Oh, hindi Medyo kasi pala. nagsasalita si Texon eh, kaya akala ko naman wala siya. Okay, so for this video, ipapaliwanag sa atin ni Dr. Lata, okay, what is the difference between global or why is it multicultural literacy connected with global literacy or globalization? Okay? Then after this, bigyan ko kayo ng 15 minutes water break, then may kakaroon tayo ng activity. Guys, nakikita? Yung Yes po. video? Yes po sir, nakita po. Okay. I'm Carlos Lata. On this video I will be discussing global and multicultural literacy. Nowadays, teachers and students need to be globally competent. In this regard, it is also necessary to know the value of multicultural literacy. Global literacy and multicultural literacy is interconnected. First, let us define global literacy. Global literacy aims to address issues of globalization, racism, diversity, and social justice. It requires awareness and action, consistent with a broad understanding of humanity, the planet,
and the impact of human decision on both. Global literacy also aims to empower students with knowledge and take action to make a positive impact in the world and their local community. Sa ngayon, ang mga mag-aaral ay kinakailangang maihanda na maging global sapagkat ito ang kinakailangan ng ating lipunan. Tumataas na ang standard ng kakayahan ng mga manggagawa na kinakailangan sa merkado. Upang maihanda ang bawat mamamayang Pilipino, dapat mabigyan sila ng edukasyon tungkol sa globalisasyon at mapaunlad ang makasanayang pang-global. According to the Ontario Ministry of Education, 2015, a global citizen should display most or all of the following characteristics. First, respect for humans no matter their race, gender, religion, or political perspectives. Second, respect for diversity in various perspectives. Third, promoting sustainable patterns of living, consumption, and production. And fourth, appreciate the natural world and demonstrate respectful towards the rights of all living things. Paano magiging taglay ng isang mamamayan ang mga katangian ito? Sa paaralan, kinakailangang maituro sa mga mag-aaral ang pagrespeto sa bawat lahi, kasarian, at paniniwala sa buhay. Tandaan na sa paaralan pa lang ay makikita na ang pagkakaiba-iba ng mga mag-aaral. Dito ay kailangang maituro sa mga mag-aaral ang pagrespeto sa bawat isa. Mahalaga ring maituro sa mga mag-aaral kung paano mapanatili ang kabuhayan sa pagbabago ng lipunan. Habang nagbabago ang kabuhayan, mapahalagahan at maingatan din sana ang ating mga pinagkukunang yaman o ang ating mga resources. Tandaan lamang na maganda ang globalisasyon dahil lumilikha ito ng mga trabaho. Binabawasan ang presyo ng mga kalakal ng mga consumers, pinapataas ang pagbabago at nag-aambag sa kapayapaan sa mundo. Samantala, masama naman ang globalisasyon dahil nagtataguyod ito ng hindi pagkakapantay-pantay. Nawawasak ang maproteksyon ng mga manggagawa at nag-aambag sa pagkasira ng kapaligiran. Ang mga bagay na ito ay dapat na maituro sa paaralan. Ang mga mag-aaral ngayon ay magtatapos sa isang global na komunidad, global na trabaho. Ang mga empleyado ay nakikipag-ugnay sa mga tao sa buong mundo, sa bahay at mga bansang tuloy na nagbabago. Nangangahulugan na kinakailangan ng mga guro ang mga mag-aaral na matutong mabuhay sa mundong ang mga bansa ay dapat na natutulungan. Si David M. Moss, ang pansamantalang direktor ng edukasyon sa guro sa Yukon State School of Education ay nagsabi, ang issue ng paglikha ng mga globally competent educators ay hindi isang bagay na dapat harapin ng mga nakaraang henerasyon. Ngunit ito ay isang tunay na issue sa ngayon at ang kahalagahan nito ay patuloy na lumalago. Ang ating hangarin bilang mga guro ay upang ihanda ang mga mag-aaral sa lahat ng aspeto ng buhay para sa personal, social, at pamprofessional na tagumpay. At ngayon, nangangahulugan iyon na ihanda sila na maging mga mamamayang global. Mayroong isang statistika na nagsasabing kung titingnan mo ang mga uri ng matrabaho na nagagamit ngayon, kalahati sa mga ito ay ang mga trabahong bago at hindi umiral sa nakaraang 20 taon. Kaya ano ang ibig sabihin nito para sa ating mga anak 20 taon mula ngayon? Anong mga uri ng oportunidad at trabaho ang magagamit sa kanila kapag sila ay may sapat ng gulang? Wala sa atin ang nakakaalam. Bagaman, malinaw na magkakaroon sila ng pandaigdigang pananaw. Ang pagtuturo sa global literacy ngayon ay nagbibigay sa mga mag-aaral ng pundasyong intelektual na magagamit nila sa mga susunod na taon.
What is multicultural literacy? According to Bout, multicultural literacy consists of the skills and ability to identify the creators of knowledge and their interests, to uncover the assumptions of knowledge, to view knowledge from diverse ethnic and cultural perspective, and to use knowledge to guide action that will create a humane and just world. Ang literasiyang ito ay tumutulong sa mga mag-aaral na magkaroon ng malawak at mas malalim na pag-unawa at pagsasaalang-alang sa magkakaibang pananaw ng bawat lahi at kultura sa lipunan upang magkaroon ng pagkakaisa, kapayapaan at progresibong pamayanan. According to Bout, multicultural literacy then brings attention to diversity, equity and social justice to foster cultural awareness by addressing difficult issues like discrimination and oppression towards their ethnicities. Ang literasiyang ito ay tumutulong upang matugunan ang mga problema tulad ng diskriminasyon at panliligalig at pananakit na may kinalaman sa pagkakaiba-iba ng lahi, etniko, pananaw at gawi sa buhay. Sa paaralan lamang ay hindi maiiwasang maranasan ang ganitong uri ng problema. Sa makatuwid, talagang mahalaga na itaguyod ang multicultural na literasiya. One way to promote multicultural literacy is the use of multicultural literature in the school. What is multicultural literature? This can be used as a tool to open students' minds. It helps to stimulate an understanding of diversity in the classroom and helps to build an understanding of and respect for people from other cultures. Also, multicultural literature can be used to examine racism according to Colby and Lyon, 2004. There are 7 ways to embrace multiculturalism in the classroom. First, celebrate different cultural festivals. Second, attempt to learn a bit more about the different backgrounds of pupils in your class. Third, include a variety of books in your classroom book collection. Fourth, hold a food fair to celebrate different dishes from around the world. Fifth, set presentation projects for students on a culture or nation. Sixth, host a culture day. Seventh, hold events with guests and motivational speakers from different backgrounds. Ang tips na nabanggit ay ilan lamang sa mga hakbangin na maaaring gawin ng isang guro upang makilala ang kultura ng mga mag-aaral. Mayroon pa rin maraming mga paraan upang ipagdiwang ang multiculturalismo sa silid-aralan. Ang mga pagsisikap na ito ay sulit tulad ng pag-unawa sa iba't ibang kultura ng mga mag-aaral. Ito rin ay lumilikha ng paggalang sa isa't isa at maaliwalas na kapaligiran. Inihahanda rin ito ang mga mag-aaral para sa isang aktibong papel na gagampanan sa magkakaibang mundong ginagalawan natin. What are the multicultural competencies that students need to develop? Let us define first multicultural competency. Multicultural competency is defined as the knowledge, skills, and personal attributes needed to live and work in a diverse world. The following is a synthesis of multicultural competencies according to Tilford, 2000 to 2001. First, knowledge, an awareness and understanding needed to live and work in a diverse world. Cultural self, the ability to understand one's ethnic identity and how it influences identity development. Diverse ethnic groups, knowledge of diverse ethnic groups in their cultures. Social, political, economic, historical frameworks. Awareness of how social, political, economic, and historical issues impact race and ethnic relations in the world. Changing demographics. Understanding population dynamics related to ethnic minority and majority citizens. Diversity implications for career. Understanding how diversity impacts the academic discipline, career and professional development. Ang unang kategorya ay isang kamalayan at pag-unawa sa pagkakaiba-iba ng buhay ng mga tao sa mundo. Kinakailangan ng mga mag-aaral na magkaroon at mapaunlad ang mga kakayahang ito upang matulungan silang lubos na maunawaan ang mundo na kanilang kinalalagyan
at maiakma ang kanilang masarili sa nagbabagong kapaligiran. Second, personal attributes. The traits needed by those who live and work in the first world. Flexibility. The ability to respond and adapt to new and changing situations. Respect. An appreciation for those who are different from oneself. Empathy. The ability to understand another person's culture by listening to and understanding their perspective. Ang pangalawang kategorya tumutukoy sa mga tangiang kailangang taglayin upang mabuhay at makapagtrabaho sa mundong mayroong pagkakaiba sa uri ng pamumuhay. Ang maliterasya ito ay makatutulong sa mga mag-aaral na ayusin ang kanilang masarili sa isang nagbabagong mundo. Kaya din, natutulong ito sa kanila na mamuhay ng kayapaang progresibo sa mundong mayroong pagkakaiba-iba. Third, skills. The behaviors and performance tasks needed to live and work in a diverse world. Cross-cultural communication. Verbal and non-verbal communication skills and interaction with those who are culturally different from oneself. Teamwork. The ability to work in culturally diverse groups toward a common goal. The intention and ability to attend to what others are saying. Conflict resolution. The ability to resolve cultural conflicts that occur between individuals and groups. Critical thinking. The ability to use inductive and deductive reasoning to understand diverse perspectives. Language development. The ability to speak and write more than one language. Leadership development. The ability to provide multicultural leadership. Ang tatlong kategorya ay tumutukoy sa mga kasanayan, ugali at paghanap na kailangan upang magkaroon ng magandang ugnayan sa ibang batao o nakita. Ang isipin ito ay makatulong mamakakal upang maiwasan o pagkakaroon ng problema sa ibang mga tao. Nagsusulong din ito ang kakaunawaan, pagkakaisa at tutulungan upang magkaroon ng isang pansarili, kapakanan o pandaigdigang kaunlaran. Ang bawat silid-aralan ay mayroong mga mag-aaral na may iba't ibang lahi, relihiyon at paniniwala. Yayakapin ng mga mag-aaral ang kanilang pagkakaiba sa pag-uugali, pagpapahalaga sa kultura, kabuhayan at komunikasyon. Gayunpaman, bakit sila ay mayroong iisang pagkakapareho ng kanilang oportunidad sa edukasyon? Naturuan ng mga guro ang kanilang mag-aaral ng ibang mga kultura na may pagkilala at pagrespeto. Ang pagsasama ng iba't ibang konteksto at kultura sa mga aralin at aktibidad ay nagtuturo sa mga mag-aaral na makita ang mundo mula sa maraming mga anggulo o perspektibo. Nalinka ng paggalang sa pagkakaiba-iba at nagbibigay daan sa mga mag-aaral na malaman ang kapanat-panabik na impormasyon. Habang nagkakaroon ng pagkakaiba-iba sa silid-aralan, mahalaga na kilalanin at tugunan ng mga guro ang mga issue sa pagkakaiba-iba at isama ang impormasyong multiculturalismo sa kurikulum ng silid-aralan. Once again, this is Jason Carlos Lara. I hope learning is still fruitful and meaningful this time of pandemic. Thank you for watching. Okay, no? For example, guys, nung kinder kayo or nung elementary kayo, so paano tinuturo sa classroom yung tinatawag natin na globalization? Even yung tinatawag natin ng multicultural literacy, based sa napanood natin na video. Sir, wait, sir. Yes, Mr. Movie. Sa akin, sir, although hindi naman ako yung nursery kinder, parang idea ko lang pumasok ko sa isip ko. Ano ho, sir, siguro itinuturo yung globalization. Kumbaga, yung teacher ko, ini-explain niya sa mga estudyante niya na si ganito ay, for example, iba man yung relihiyon niya, ini-explain niya. So, para hindi magtataka yung ibang classmate niya, nang sa ganun, nagkakaroon sila ng unawaan. Ganun po.
Okay, what else? So paano tinuturo ni teacher o paano pinapakita sa isang eskwelahan ang pagkakaroon ay yung pagtuturo ng tinatawag natin na globalization or multicultural literacy or pagkilala sa iba't ibang kultura. Anyone? Ano kadalasan yung mga activity? Yes, Mr. Bacolod. Anong dati po, di ba po may mga subject na GMRC, ganun po. Tapos parang doon po parang nagpapakilala po yung bawat isa. Kung anong pangalan po, tapos kung anong mga gusto. Kumbaga sa ganung paraan po, parang na nalalaman ng iba kung ano po yung ayaw, tapos gusto niya, tapos kung ano yung identity niya sa buhay, ganun po. Kasi yun parang ginagay din po ng mga teacher na si ganito, ayan, dapat ingatan nyo kasi ganito, ganyan. Yes, isa na rin yun, no? Ini-integrate natin yung values education. Even sa high school, part na tinatawag natin na curriculum yung tinatawag natin na integration din ng values education sa bawat subject. Okay, so ano pa? Ano pa yung mga ginagawang activities sa school? Which is, tinuturo yung tinatawag natin globalization or pagkilala sa iba't ibang kultura. Yes, Mr. Moody. Meron silang yung ginaganap na parang United Nation, mga ganun-ganun. Very good. Yung tinatawag natin na United Nation. No? Kung hindi lang siya labanan ng iba't ibang damit or sinushow sa iba't ibang damit ng lahi. Iba yung kultura, pinapakita natin. That's why nga nagkakaroon ng mga tinatawag natin ng mga food festivals. Okay? So ano pa yung mga nagulat ako sa'yo yung sa society natin na nagiging part ng tinatawag natin ng globalization. Ano pa yung mga activity na yun? Even pala sa mga school ngayon, for example sa high school or sa elementary, meron na tinatawag na madrasa. Ano tong madrasa na to? Nung high school kayo, anong tinatawag na madrasa? Anyone? Madrasa. Now ko lang narinig yan. Now ko lang narinig yung madrasta na yan. Okay? So when we say madrasa, guys, educational program siya na kung saan para to sa mga kapatid natin ng mga Muslim. So kung mga pinapasok din at tinuturo sa kanila or may mga madrasa teachers din sa public school na kung saan tinuturo sa kanila yung kultura ng mga Muslim. Ayun yung tinatawag natin ng madrasa. Okay? What else? Part ng globalization natin away mga APEC Summit. Okay? When we say APEC Summit, ito yung pag-meeting na ibang leaders sa mundo. Okay? Aside from that, makakatapos pa lang na Tokyo Olympic. Diba? So, anong meron sa Tokyo Olympic na to? Basta na panood ninyo. Ano meron sa Yes, Mr. De Gia. Pero pinagtitipon-tipon po nila lahat. Pero pinagtitipon-tipon po nila lahat ng mga athletics po around the world. Athletics po around the world. Then, pinagko-compete po nila in one. Yes, so nagkakaisa-isa po sila. Bali, nagkakaisa-isa po sila. Okay, so part siya na tawag natin na globalization. Then, aside from that, kung napanood natin yung opening ng Tokyo Olympic, kung baga, hindi lang siya basta-basta opening. Pinakita dito yung kultura at tradisyon ng mga Japanese. Kasi part yon ng program ng isang Olympic din yung pagpapakita ng culture nila. Even their history, kung babalikan natin yung mga previous Olympics, pinapakita nila yung history or yung kultura nila or yung tradition nila. Although, kung titingnan natin, hindi ganun kapabuloso yung Tokyo Olympic ngayon because of the pandemic. Pero, pinakita pa rin ng mga Japanese kung anong kultura meron sila. Pinakita nila sa buong mundo yung kultura meron sila. Okay? So, ano pa? Ano pa kadalasan yung mga activities sa pinapakita tinatawag ng globalization? Yeah. Yes, Mr. Payuan. Pag kinakanta po mo yung Counted kayo yung pag pinagawa nilang holiday yung parang mga days, parang mga Ramadan, counted kayo. Gintong medalya. Okay, aside from Olympic. So, paano pa natin napapakita yung tinatawag natin ng globalization? Yes, Mr. Pakanas. Transport services din sa Lazada and Shopee, di ba?
I read before nasa 1930s, hindi siya cargo services. Actually, by box siya tapos manual siya. Kaya ang process din kada tao. So, it will take at least weeks before ma-unload o load yung product. Tapos ngayon, nakikita naman natin, within 3 days, dumadating na yung in-order mo sa Lazada sa harapan ng bahay mo. Tapos isa pa dyan yung, kunwari, sa phone natin, mayroong semiconductor doon. Tapos yung semiconductor, ginawa sa China. Tapos pinoo mismo yung cellphone sa US. Tapos Yes, yung, exactly. yeah, so dun sa ibang country siya binenta. Dun how it distributes, ganun. Okay, very good. Okay, kumbaga, even yung trading natin, part siya ng tinatawag natin na globalization. Tama yung sabi rin ni Mr. Pacaras. Kung babalikan natin yung history ng trading natin, ng trading talaga, kumbaga, nagbabayad ka, nakikipagpalit ka o nakikipagkalakalan ka. Okay? Hanggang sa nagkaroon ng mga cargo, kaya lang dati, kung bawa ng mga 1940s or 50s, pag nagpadala ka ng isang bagay or cargo, almost a month or a year bago makarating. Okay? Pero ngayon, through online na, pwede ka nang umorder. Kung katulad sinabi ni Mr. Pakaanas, through Lazada or to Shopee, mabilis na ngayon. Even, halimbawa, isa lang in-order mo, galing ng China siya. Okay, mabilis na yung procedure ngayon. Part pa rin siya na tinatawag na globalization, which is because of the technology din natin. Okay? Ngayon nga, usong-uso, ngayon yung tinatawag na Bitcoin. Okay, since I'm familiar with Bitcoin. Okay, kumbaga, yung tinatawag natin na cryptocurrency. Okay, ano ito cryptocurrency? Instead of karoon tayo ng trading, using money or using cash, gumagamit na tayo ng tinatawag natin cryptocurrency lang ginagamit natin. Even ngayon, kung dati yung mga laro, okay, yung mga laro, halimbawa, mga online games, very good. Ngayon, ginagamit na siya ngayon for ano na, apart siya ng globalization, yung paglalaro na natin ngayon, pwede na siya convert it to cash. Ito yung tinatawag natin na Axie Infinity na ngayon. So, part siya na tinatawag natin na globalization. So, pwede siya na tinatawag natin advancement of technology. Okay? So, very good yung mga reporters natin na explain naman na mabuti what is globalization and the multicultural literacy. So, ngayon, bibigyan ko kayo ng 15 minutes or kaya 10 minutes water break. 15 minutes, yung 10 minutes sige. Eating break. May water break. Okay, sige. 6 o'clock na, so babalik tayo ng 6:15. Okay? Thank you, sige, sir. water break tayo for 15 minutes. Salamat. Uy, kulang tayo 7 minutes. 7 minutes. Water break and eating break na, guys. Sige. Wala pa sila eh. Break time. Kontra-kontra. Kain tayo ya. Hapunan. 15 minutes water break ba? Ang pera pala naman yan, mga
So, nabukas yan. Pupunta ng BIR. Ano yan? Maganda daw kasi yung buwan. Nakakilala daw niya yung may-ari. Yung uwi niya? Kumain na kayo? Uy. Okay na kayo? Kumain na kami. Kumain na ako kanina lang. May 10 minutes pa. Mabilisan lang. Akala ko kanina habang nagre-report ako, ang tahimik nyo kaya. Akala ko nagloko yung laptop. Tapos after ko mag-report, dun lang siya nagloko. Ang tahimik nyo, wala talagang ingay. Sabi ko, Salita ka makalag ka na yun, no? Masala si Mikay. Ikoray. Umalis. Nanahimik kayo? Kumakain eh. Wala kayong sound? Meron. And I used to know. Something? Ang tagal naman ang padala mo, Kuya Joe. Padala saan? Gcash. Bakit may Gcash? Wala pa isang buwan eh. Oo nga. Pang ano, Kuya Joe? Sir,
may ano din siya, may right din siya, may 9 a.m. Kaya ano po sir, kay Dr. Rita. Positive morning po, yung 9 a.m. Ito yung mga ano, parang ano siya. Why, what's up? Singer pala yun. Sino yun, Chi? Wala naman ako narinig ah. May kumantay, bata. Ay bata, walang bata. Yeah, Medyo lang bata eh. minumulto na talaga si Niepes. Nga. Masama na yun, Yepes ah. Kaya nga. Paano yan, Dex? Dadagdagan nyo pa yung report nyo sa PowerPoint. Kulang pa nga, ang binigay lang ni Sir, di ba? Wala po siyang Ang binigay lang ni Sir, in-explain yung main topic, tapos isang dalawang subtopic, apat subtopic namin. O, ganun din yung sa amin eh. Kaya nga nag-search ako eh. Kaya binigyan ko, hinati-hati ko yung sa kanila. Kasi ang subtopic namin, 4, ang binigay niya, 2 lang. Kaya, kung kay Jeron, dadagdagan na lang. Tungkol saan daw yung quiz natin na yan? Yung eco-literacy, artistic, at creative. Kanino? Ay sir, di ba may activity daw tayo? Oo. Yung media and cyber, social and financial, global and multicultural, expanded. Uy, huwag kayo maingay, baka marinig tayo ni Sir na nagdadaldalan. Paano? Ba't naman marinig? Naka-open ba yung ano? Bakit? Yung mga sabi ni Kuya Joe, kahit online class, may daldalan pa rin. Ayun nga. Dalawa ano. Tapos may online class na. Dalawa usap. Online class na may naninermon pa rin, no? Oo. Yan na lang sir, kasi hindi ko na lang. Hindi naman siguro rinig yung ano nyo, kapag nagsasalita sa mic. Namatay agad ako. Dumodoble lang Kita talaga. kasi Ano yan, Jazz? Ay, nga pala. Wala. Ano nga yan? Wala. Nalimutan ko lang patayin. Ayaw ipakita. Ano laro yan, Jazz? Ano laro? Clash of Clans. Okay guys, pakisulat yung surname and then yung first name niyo sa comment box or sa chat box natin. Salamat. Again, pakisulat yung surname tsaka first name niyo sa comment box natin or sa chat box. Salamat. Nagulat ako bigla. Pwede siya na yan. Sabi, sure name, tsaka first name lang. First name lang ba? Hello? Nagulat ako. Fake news. Thank you na nga lang. Nakakahiya. Kuya Joe, patay may yung mga aso dyan sa inyo. Walang aso dito. Ano ba mga naririnig mo? Baka ikaw yung inis ko yung ikaw sa kaso kung naman yun.
It's either kanila Jervinion, kanila Mikay, kay ni Justin, o kaya kay Kuya. Wala kaming aso. Wala kaming Wala kaming aso. Kay Kuya Joe lang yung nagre-respond ng screen. Mikay, yung audio mo sa Gmeet bukas. Huwag kang epal. Yung microphone mo sa Gmeet. Buang. O kanila Mikay pala yun, kaya pala may aso. Ano yung kay Joe? May automatic na tatawag kapag naka-open yung mic mo sa dito. Tawa ko dun. Kasi di ba open mic ni Mikay doon sa Gmail? May tumatahol. Nung pinatay niya nawala. O yan, o aso. Sino yun? O ano, kala nila ako ano ha. Okay, so let us start now. Okay, so okay, nakapost tayo isang Gmeet link natin dito. And then, once na tinawag ko yung pangalan ninyo, pwede lang mag-log out dito and then pasok ko sa kabilang Gmeet. Okay? So, Ano yan? Pakaanas, Mauricio, Pampanga, Uy, Akala ko may Angan, Bacolod, Gatpo, Escoto, Portillo, and Castro, pasok na sa kabila. May recitation ata. Hindi, activity. Kaya nga, baka nga ganun eh. Hindi naman quiz kung quiz. ABCD, pag activity, baka mayroong gagawin ko tungkol sa literasi. Tapos groupings lang. Kasama kami reporter. Baka uusap ganun. Pag pinalo ka niya, sabi mo, bigla kang aangal. Mauricio, open mo audio mo. Ano ka, ano? Yung ano? Screen share. Share screen mo. Screen sharing. Oh, ay, screen share screen. Kung naman yun. Ang labahan. Nag-share screen siya, Dre. Ayun na. Ayun. Tahimik mic. Sige, timing ko na ako. Unmute mic mo yun. Para nilip. Wala akong marinig. Wala akong marinig. Hindi rinig. Okay, Cortez, pasok din sa kabila. Ayan, rinig na. Cortez, Jeron, pasok sa kabila. Ah, hindi pala. Hindi pala yun. Mahina lang. Uy, doon ka sa labas, ma. Nataiyak ko bigla ah. Ang hina ni Mauricio. Good evening, sir. Yes, po, sir. Rinig niyo? Hindi. Sabay-sabay ata tayo. Hindi ko rinig eh. Hindi nyo maririnig. Hindi nagsasalita. Ah, okay, okay. Yung tanong. May mahina eh. May mahina ako naririnig eh. Kaso, Anong sinasabi ni Sir?
Andragogy, gastigo. Ito yung ginawa natin activities. Gastig Ayun nga. sa Andragogy yan, di ba? Hindi, yung ano. Kay sir. Ayun yung ginawa una nating activities na ginawa dito sa video conference ko yun. Saan ba yun? Sinend na ba natin yun? Pinasa na. Saan natin pinasa yun, Nyepes? Sige po sir. Kasi po. May, live na? Pinapi-paste ko lang yung sagot ko dun sa nakaraan. Pwede naman daw. Hindi ko alam. Bakit hindi na ako mag-isip? Saan, Copy-paste ko lang. saan na nga natin nilagay yun, Nyepes? Nasa lang yung folder lang. Basta activity. Ay, oo, nasa Google Drive. Google Drive. Oo, Google Drive. Alam ko lang kung Sa nasaan. PC. Pupunta na ako. Pero pag may copy din ako ng document. Sino sabi? Ha? Tapos na ako. Ano ka na? Parang uwian ka na, gano'n? Ha? Uwian na? Ikaw? Oo. Gano'n? Share tapos na. Gano'n lang. Okay. Saan ko ba nilagay yun, Nyepes? Sa folder ko yung ito, bibigay ko sa messenger. Sa messenger? Saan? Dali. Pasa mo nga, Dex. Ayan. Hi, my name is Archie Mogisho, also known as GPC Gaming. And God damn it, big guy. Ba't kaya ang tinanong ulit ni Sir, no? Hindi na lang yung chinek ko yung ginawa natin. Sarap ng kain ni ano. Ano yan? Yakult. rinig ako. Rinig. Mahalata kaya ni Sir yun. Yung sagot ko, isa lang isa sinend niya. Hindi naman siguro. Di ko alam kasi ba't tinanong niya ulit. Di ba pinasagutan niya na sa atin dati? Ba't niya tinanong ulit? Sir, iisa lang yung isip ko. Kaya ganun pa rin yung naisip ko. Ay, eto nga yung inano natin nun, diba? Ay, tinawag ka na, Joe? Hindi pa. Di ba? Diba, pwede gawin. Gawin ko na nga report natin sa facility. Magkakagrupo tayo sa facility, di ba, Degs? Oo. Gawin ko na.
Sige. Para ma-check ni ma'am. Ay, tatanong ko muna kung may, ano yung tatanong kay ma'am? May reverence? Kung may jowa siya. Ay. Hindi ko maklik. Kain na nakain yung isa din, no? Ayaw mamigay na. Oo. Inopen nyo na yung link ng Gmail, tapos sasali na lang kayo. After. Mamaya, pag tinawag. Pero naka next tab na yung Gmail. Hindi pa. Ibang Baka Gmail biglang ata mag-rejoin yun. siya. Hindi, yung nasa may comment tab, sir. Ay, at is na yan. Pero kaya pag na-exit ko, no? Ano ginagawa mo niya? Ano, yan. Hindi mo kaya yung Yakult. Lalagyan na ng Yakult yun. Pinatype lang sa inyo, Chi, yung sagot mo. Oo, pinatype lang. Tapos pagka-type mo, magsasalita si sir na okay na. Kala ko Tapos naman. nun, labas ka na. Kala ko naman pinasayaw kayo. Pinasayaw live. TikTok. Tik-tik. Tagal naman ni sir. Tapos paglabas niya, pwede na raw kayo mag-out. Hindi. Ano? Anong sabi sa inyo? Basta pag nakasagot ka, magsasabi ka agad si sir na pwede ka ng OKS. Siguro, no, check ka rin ni sir, no, kung parehas yung, kung naalala mo pa yung sagot mo nung nakaraan. Siguro. I can say that I am a literate person with understanding, both read and write. Konting ano lang, konting revise lang, okay na. Oh. My level of comprehension is at evaluative level. Ang galing, no? Ito yung ni-research natin, eh. Tagal naman daw. Okay, next batch. Pasok na sa kabila. Oo. Silvestre. Kuray. Degia. Hello. Mikay. Binom pa yung Yakult, to. Bernal. Paano mukha? De la Cruz. Tayuan. Ulo. And Texon. Hello, Nyepes, di pa tayo Ulitin ko ha. Texon, Pulo, Payuan, De la Cruz, Bernal, Mikay, Degia, Kuray, and Silvestre. Nawala Pasok ako. na. Okay, sir. Wala pa tayo dito. Baka huli tayo. Baka di tayo kasama kasi kung ano tayo, reporter, eh. Reporter. Hindi si Texon na sa akin. Maybe. Maybe not. May binat. Sino may binat? Sino may bilat? Tayo may bilat. Umalis si Justin de Ryan de Gia sa pulong. Sa pulo. Tagalog. Ano yung Justin, pag pindot mo, bigla nang auto-live na yan? Hindi, ako nag-live. Archie, bumalik ka pa ba sa ano? Unang Gmeet? Ayaw ko i-accept. Ayaw na ni sir? In-open in new tab mo lang, no? Hindi ka na papabalikin. Justin, in-open in new tab mo lang muna yung link, tapos nag-live ka dito. Hello, kami na lang magka-classmates. Si Shera, Noblesa, Kate. Ano question, Justin? Wala pa, di pa ko na-accept eh. Di ko mahalas. Di ka mahal? Hindi ako mahal. Hindi pa rin ako na-accept. Hindi nagmamahal ng matanda. Si Jerome sa sabi lang, tapos
Yun accept eh. Sino yan yung nasa wallpaper mo, Tin? Sabi ni Jeron, Wala. medyo iniba ko mga words pero same point. Ano iniba mo dun? Wala pa Sino? hindi. Pa-check nga ng pa-check nga ng link. Tama ba tong link ko? Sa ano? Sa ano? TMD? Sa TMD? comment box? Sa comment box? TMD. Oh, TMD. Hindi, nag-leave na ako eh. TMD dulo. SG, Tama naman eh. SGS, BJVL. Oo. Tama naman eh. Oh, tama TMD. naman. Sumali si Sylvester Bumalik Jean dito si Rose. Sylvester. Hindi ko na-accept. So, nawala yung link sa akin. Ay, kawawa walang. Ayaw ko i-accept. Ito guys, oh. Deb, ayaw ganun accept. Ito yung link ko. Send mo na lang sa GC Dex. Ayan, oh, sinend ko na sa JC. Guys, ayan yung link ko. Dalawa pala ka. Pinapaste ko Rinig na ba? lang. Okay na. Okay na wala yung connection ko. Pakita lang yung link na sinad ni Mr. Monkey. Hindi ka marinig pag naka-headphone ka. Ay, gano'n? Yun yung nangyari sa akin, di ba? Yun yung narinig kanina. Ano pa napatugtog ako? Hindi rin maririnig. Gano'n. Oo. Pag naka-watch together lang. Watch together lang. Pero pag wala kang headphone, maririnig. Hindi rinig. Ha? Hindi rinig. Kailan? Rinig siya mahina. Ano na? Sa September 15, ha? Rinig mahina. September 15. Meron. Mag-ano tayo? National ID? Kayo. Nakatanggap na ako. Kami, ako wala pa akong national ID. Hindi ka kausap ko din. Kaya doon, makatanggap na ako sa September. National ID. Napaalam din ako kay ma'am. Putol-putol yung boses mo. Nag-respond yung sound doon sa sa video ni Justin. Bakit? Ano meron? Yung usapan namin, tumatagos din dyan sa video mo. Oo. Tumatagos? Oo, nagdo-double salita. Si Mikay, pasok sa kabila. Mikay, pasok ka na raw sa kabila. Naka. Sir, nawala ko yung link sa akin, sir. Nag-crash po kasi yung Gmail ko. Ito, ayan. Rinig ba? Rinig ba yung boss ko? Ayan, On mahina. Ayan sila ni Mr. Muhi. Ayaw ko para mahina. Okay. Mikay, nawala po yung link ko. Narinig ba tayo ni Mikay? Medyo. Oh. Ano sinasabi ni Sir Ronnie na -10? Ewan ko, yung mga hindi marunong sumunod ng instruction. Kaya nga. Saan? Hindi mo ba binasa yung message ni Abon? Kay Abon? Ito ang sabi, oh. Na? Ito, nag-send ba kayo? Ha? CPT-32, basa model na din. Ang TBE-314, kindly check sino ang wala. I need screenshot. Baka hindi yan. Ano ba? Yung mga hindi nakaintindi ng instruction -10 hindi niya nilinaw kung tungkol saan eh. Baka yung nagtatanong nun, si Ma'am Datu, yung kay Ate Apon. Ito nga yung instruction lang na maaaring ang linaw-linaw dito, check sino ang wala. Kung wala, I need screenshot. Isa lang tanong eh. Gawin mo. Nag-screenshot na ako kanina. Pero anong nangyari ngayon, siguro mga 5 minutes after the screenshot, baka siguro naayos agad sa akin. Hindi na nga kami nag-send kasi meron naman lumabas sa model namin ng TBE-314 eh. Nung kanina, nag-chat si Abon sa GC, wala akin. Wala sa'yo. Ayun nga, chat lang yung wala. So kung wala ka, okay lang. I-check namin yung sa amin. Akin meron eh. Di ba nag-send pa nga ako ng screenshot ko sa GC? Baka nga sa pinapagawa ng title proposal yun eh. -10. Kasi yung iba puro Kaya, title. pareho lang din sa sagot ko? Oo, parehas lang. Degs. Huwag mo na ibahin, Degs. Enter ko na ba to? Enter mo na. Kung ano nag-iisip pa. Kay Joe. Oh. Feel ko ngayon sa pinapagawa ng title proposal eh.
I think, Kasi yung iba puro titles lang eh. si Ira, ikaw pati si Ira may rationale. Rationale. Wala akong rationale. Explanation lang ng about sa gamification kasi yun lang yung hanap na example ni Sir yung nakalagay. yun lang yung hinihingi ni Sir sa amin. Wait, teka, ano yung binabasa ni Justin? Teka. Yung mga tanong. Iwan na, tapusin natin chapter 1. Nakalimutan ko. With progress. Kala mo naman si Mikay may iniisip talaga. Wala naman. Mikay. Pang major ka lang, di ka pang minor. Wala ako. Kumakit na may wagang sandata si Justin. Hindi naman ako nagsusulat na sa papel eh. Ano bang dapat daw? Kamali ka na naman ng sulat. Bakit hindi naman ako nagkamali ng sulat? Wala akong perfectong tao. Marche, naintindihan mo. Naintindihan mo? Hindi siya dito. Oo. Nakaharap. Hala. Puno lang. Tamang ribbon lang para sa pagkikita. Up na lang. Hindi pa kasi siya tattered. Ito kasi starting pa lang. Yung kanina chapter 5 na ako. Hindi pa siya nagdaan sa hardship ng life. Parang bago pa lang. Nagawa ni Justin. Oo nga. Oo. Nagbabasa. Nag-video yung habang nagkatagot. Ano ba yung tanong? Hindi yung PDF ko siya. Ano yung tanong? Hindi, same lang din. Ba't ang tagal mo? Ito. Iniisip ko kayo ba talaga yung sasagot ko eh. Lahat naman sila yung isa lang sagot eh. Pare-pares lang naman yung iba. Para sa Dex, yun na lang sagot mo. Kapahirapan mo pa sa... Listen din naman eh. Pag natapos na yung activity, Di pwede ba ako na mag-out. pinapalit, Mr. Oo. Tapos uwian na. Oo. Okay, thank you Lord. Makakabawi ulit ng 2 Lord. Hindi kaya tinetest ni Sir kung ikaw talaga sumagot nun. Kasi baka nga itinetest ni Sir kung naaalala pa eh. Naalala namin yung G drive ba yan? Baka siguro naalala ni Sir. Yung Google Drive naalala namin. Kaya no, given the traditional and conventional literacy, I can say that I'm literate enough to tell that I can read and write to the point that I can already spell every words I remember. Mukha na daw. I can say that I'm a literate person with understanding in both reading and writing. A short story of your life. Ganyanin mo yun. Di ba yung conventionals, marunong na sila mag-spelling, mag-memorize. Pangalan mo, Degs. Pangalan mo, Degs. Wow. Nagpapakita ko sa'yo. Hindi ko kilala. Hindi ko kilala, Degia. Ito kayo, Ano yan? 42 slides, 43 slides. Putik ang dami. Degs, basahin mo, Degs. Ano yan, Degs? Kada slide i-explain mo? Hindi, kaya ito, pinagsama-sama namin lahat. Ano? Kaya nga i-explain nyo kada slides. Sa France, gano'n. May accent sila. Okay, hindi, okay. Yung sa akin, isa-isa siya. Ganun. Tagalog yun, Archie? Tagalog? Oo, bato. Di ko alam kung legit yun o ano. Ano yun? Bato, first Filipino language. Mikay. Yung bilog. Mikay. Send ko sa'yo yung ano. Mikay. Ruby programming lang on Ruby. Iba naman tong kumpare ko, Bungol. It was based on Ruby
Ruby programming language. It was developed by a Filipino. Oo nga, meron ako sila sa ano. Tagalog. Ang bato programming language ay isang scripting language sa wikang Pilipino. Ano? Tingnan na to. Tingnan yung program. Kapag di mo? Kamusta mundo? Hello world. Mag-print, mayroong sira. Tingnan nga. I-click ko yung sa'yo. Kung hindi, nasa syntax. Ba't ganyan? Ba't Tagalog? Kapag 1 equals 0. If else yun, di ba? If else. Tagalog na programming. If else, di ba? If else. Bato, kamusta mundo? Galing Tagalog. Tama, mali, hindi tama. Putik. If else yan, no? Kapag halaga, dapat ayos lang. Kung kapag halaga 0, dapat okay lang. Itsura mo, kulot. Nakakatawa yung Nakakatawa yung mga words. Sakit sa ilo. Siguro mag-print. Di alam Tagalog ng print. Yung may klase, no? Tapos nagdadaldalan tayo. Mag-print. Nilagay dito mag-print. Nandiyan na yung president, may ingay daw tayo. God damn it. Expression daw. Iba, kung hindi naman. Maliban sa mga ito. Oo, nakakatawa. Tapos nga ilaw. Baka si Kuya Jabana. Haba nung Ano sinagot mo, Horay? Tinagalog lang niya. Kuya Jaw, paunahan mag-send Kuya Jaw. Kaya naman lang kung ano ba? Sabi ni Alcid, parang may comprehension lang din. Kampalet. Sino yan, Mikoy? Napulot na. The COVID vaccine, Pilipino yung gumawa, under its brand name Communitary, is the first to receive. Tagal mo naman, sir. Gagi. Ginawa pang salamin yung pukinangin mo. Hanggang mo. Ang hirap matansya, agad yung character. Di Pilipino gumawa nung bato eh. Oo. Angas nga eh. Okay guys, so hindi na kayo lilipat sa kabila, no? Okay, total naman 16 na lang yung natitira dito. 12, Hindi na raw kami lilipat. 13, 14, 14 na lang kayo, no? Okay, so yung question ko ngayon, related do sa pinagawa kong activity sa inyo last week. Okay, so this is the question. Mag-play na big chord sa head. Okay, so given the traditional or conventional concept of literacy, so how do you say that, how literate are you? Again, given the traditional or conventional concept of literacy, so guys, how literate are you? So I will give you 1 minute to consolidate your answer, then after that, pakipost sa answer nyo dito sa comment box. Salamat. Yan yung gumawa. Sarap ulit-ulitin. Parang hindi Pilipino eh. Angas talaga kahit kailan. Listen, I did not kill Mysterio. The drones did. The drones that are yours. Isn't it party for Hindi na kami pinaalis ng G-Meet. Hindi pa rin. Konti na lang ata kayo. Hindi pa rin. Parang Pinapahingin. Pagod si Sir sa ginawa niya. Anong ginawa namin? Kuya Joe. Denison. Okay, Mr. Muli, pwede na mag-leave. Salamat. Thank you po, sir.
Live na ako, bye-bye. Nyepes, ikaw Uy! na. Uy, Nyepes, di ka pa Nawala yung sa sumasagot. akin. Ay, nawawala din mo yung sa'yo? Oo. Uy, Nyepes, ba't Biglang di ka pa nawala. Akala ko, sumasagot? nakakailang mawawala. Ano na nakalagay? Falling easy but it's only bringing me down. Nyepes, ba't di ka pa Ano yan? sumasagot? Siya yung gumawa No, ano? ng mga Yung yun. bato? Oo. Oo.